Ayan, dito tayo sa guys. Ayan, live tayo ulit kasi kanina hindi natin nakita yung ating mukha. Ayun. Ayun nga ba to? Mo lang yan, ha? So, ayan, mamaya papakita ko yun. Dito, pwede rin dumaan. Ayan. Pero doon, dumanda, malalim na doon. Hindi na ako makakapunta doon. Nakatakot na ako. Pero tingnan mo naman, ang linaw ng tubig dito. Ang linaw-linaw ng tubig. So, ayan. Ayan, oh. Ay. Tara na guys, sa kanina pa kasi tayo dito. Lumayos tayo. Paano naman ako? Nangalang na. Dito ka mo. Hindi na no. Hindi, arrange na dito ka. Para meron ka din dyan. Ayan, ay, lumabas yung mga puti nating buhok. Huwag na nga. Ganyan na lang. Sige, tara na. Kasi, ayan o, yung daan natin o. Ang linaw. Dito muna tayo sa Sunod dalawang ayan o. Ang linaw, diba? Ayan o. Tayo ka ma. Yan. Puta gina kasi ito. Ayaw nang lumipat. So, dito guys. Okay, tapos na. Ay, kasi naman yung ilalim. Gusto ko lumusong. Ayan, dito tayo. One barangay. Ayan, dito naman siya. So, tara. 1, 2. Doon na tayo. Halika na guys. Barangay dalawa. Ay, nakakatakot. Tingnan mo naman siya. Ayan guys, dito tayo lulusot. Ayan, dyan tayo lulusotan natin. Dito picture tayo dito. Ayan, lusutan. Ay, tinanong si Papa Fred. Batang kadanggan, balikat na. Sel? Ayan ang sister natin, papunta dito. Alis na sana ako, ayan o. Live. Live na ako kasi punong-puno ang cellphone ko. Yan, nandito na tayo. Mas malaki dito. Lanti, nandito yung signal. Malakas ang signal dito, hindi nawawala. Hindi ako makapunta doon, tatakot ako. Malalim dyan. Malalim ha. So, ito muna tayo guys, kasi yan ito yung sister natin. Kararating lang niya dito. Malaki pala dito. Sel! Dito tayo pa, mamaya screenshot ko. Alin? Aray ko. Picture. Nakasalabing pa ako talaga sa picture. Ayaw kong tanggalin sa sunglass ko kasi kita yung puting buhok. Kalamig. Ayan o. Dito tayo o. Bakay! Kapuputa. Mamaya screenshot ko yan. Kay Mimi? Sel, dito tayo, Sel. Diyan ka lang? Ayan, tatahimik lang. Oh, may upuan pala dito ba to? Saan? Umupo nga ako dyan kanina. Pero ano, hindi maganda yung buhangin. Hindi siya puti. Patasabi ni Boy Bawang. Dito sila nag-picnic. Dito sila naging may chill eh. Sel, dito tayo, Sel. Ayan, Dito o. sila nag-picnic. Sabi ko kay nanay, alika na nay, maligo tayo, dali natin takore. Tapos buwasan natin mainit na tubig yung ulan mo. Ang ganda. Sino nandito? Wala ang tao. Nasa YouTube yun eh. Malalim doon. Sen, malalim doon. Pwede naman ako mag-live dito sa ano, magla-live ako dito sa Facebook. Sel, mag-live ako sa Facebook, may tao. Dito yung mga tao. Malalim doon. Malalim yung ano, doon yung kabuyan. Layo nila doon. Ayan, hi guys, dito tayo ngayon sa gitna. First time kong
nakarating dito, ilang beses na akong narating dito, pero first time ko dito sa gitna ng yungib. May yungib kasi rito. Dito tayo dumaan kanina kasi medyo mababaw lang. Dito pa rin yan sa Adno Beach, guys. Ayan o, kikita niyo yan doon ako lumusot kanina. Ayan o, maliit lang siya o, maliit lang dito. Hindi ako makapunta doon, hindi ako marunong lumangoy. Malulunod ako. Dito na lang ako. Malulunod ako. Ayan guys, oh, Facebook to. Dito tayo. Against the light. Against the light eh. Ayan, ganyan. Against the light siya. Nilulunod ako. Panglima ko ng punta dito. Ngayon nga lang napunta. Ngayon lang ako narating. Natatakot kasi ako. Hindi kayo dito kasi napupunta. Oo. Dito tayo sa Nga lang kasi, ang dami. Pwede rin dumaan dito, kaya lang malalim din. Malalim dito na. Mababaw. Ay, mababaw lang din? Ah, okay. Saan? Kasi ano, Dito tayo, may dulo. kasi tatakot ako. Mabato dyan, hindi. Dito. Ay, mabato, baka sugat ng pa ako. Maganda sana ganito. Kanina dumang kami dito. Ay, napunta kayo. Abot mo dito. Ah, ang linaw ng tubig guys dito. Sa kuweba tayo. Sa kuweba ba yan? Di naman to kuweba. Parang kuweba lang. Kasi nasa gitna ng mga bato-batong malalaki. Nasa gitna tayo ng malalaking bato. Ayun, napapaligiran tayo ng malalaking bato guys. So, ayan. Dito lang. Malaki ng bato. Maganda dito magdano. Tapos gano'n, ayan. Gusto ko magpa-picture doon, kaya lang ano. Alagpas tao dyan? Oh, talaga? Ayoko dyan, mamamatay ako, malulunod ako. Kaya mo kami dyan ah. Lagpas tao pala dyan, ay, oh, yun, yung kinaruruna ng bata. Hindi ako makakarating dyan. Hello, mega shout out. Ah? Hindi nga daw miras eh. Se, Mara? Ay, Baka may snake dito. wala. Ay, may mga butas-butas. Ay, sino may ulo? Sabi mo kasi baka may snake eh. May butas-butas kasi. Tignan mo, may butas-butas oh. Wala na nasa isip. Baka nandun na hindi malaking butas. Tapos nakaganon siya pala. Paano kayo lumabas dyan eh? Ati-bati ka na nga ko. Natatakot tuloy ako. Sino matadyo ko? Halika na nga. Baka mamaya meron ano? Pumuli po sa liig ko. Inkantadya. Kakanood nila yung kantada yan eh. Wala nang inkantadya. Wala na akong susubaybayan araw-araw. Gabi-gabi. Na ng tubig. Hi guys. Ayan, dito tayo. Nakakatakot guys. Ito naman ang baka mayroon ahos. Aray! Nakakatakot hindi kayo matulog yun. Kaya nga eh, parang mahuhulog sa ulo. Siguro yan yung nahulog. Tinan mo yung ano nasa taas ni makatangkultan. Parang paano kung nahulog yan na yun? Ninang nang yung tandali. Baka mamaya mahulog yung ano cellphone ko. Tinan mo siya, oh, parang merong mga butas-butas, parang merong nakaano sa loob ng mga ahas. Ay, lako. Tinan mo naman nasa ilalim namin, nasa tuktok. Paano kung nahulog yun ang malaking bato na yan? Oo, tinan mo siya, oh. Ayan yung nakikita ko sa picture, oh. Ito. Ito ba yun? Ay, gusto ko magpa-picture dyan. Meron na ba? Ay, gano'n. O, sige, upload ko siya. Ayan siya na. Gusto ko yung gumagalaw-galaw na tubig.
di, hawakan mo nga ito ta dyan. Ako ay, mamaya screenshot ko na lang. Ayan o, tingnan mo ni. Hawakan mo nga dito ka, ayan. Batuya malaki. Tingnan mo nene, mo. Kaya may mga meron mo nandun sila, o tingnan mo si ano, nini, dito maganda siya. Ito pala yun, parang may ilong, tingnan mo, may ilong, may nguso, parang ganun. Para nag-usap sila sa akin. Oo, gusto ko yung napaginan yung tubig, yung magala, yan o. Ito o. Yung shadow. Oh, ito rin mo. Mahulog ako. Mahulog ko. Hindi. Ayan o. Ayan, ganyan sila. Mo siya natutumba. Sandali ah. Ay, Idadaganda guys. ah. Dito yung nakikita kong ano. Dara kayo man. Oh, sige. Nakakatuwa. Ay, ako pa malalim. Napunta ka. Ako sa malalim. Nasaan na si ate? Ako yung pala nalunod. Ay, guys. Ayan, nandito na tayo sa malalim. Baka mahulog. Malalim talaga dyan. Lagpas tao nga. Ayan, okay. Napag-inan na ba ako ng yung tubig? Oo. Yung gumagalaw na tubig. Oo. Naman. Tapos ganyan. Oh, ganyan. Malalim daw dyan. Kaya, balon. Oh, lumangoy si nanay. O, tinawa, lumangoy. Oh, di ba? Guys, hindi tayo marunong lumagoy. So, hanggang dito lang tayo. Ito yung nakikita ko sa Ay, kaya ko pala. Langoyin, oh. Ito na mo, may ilong. Parang nag-uusap sila. May mata, may puso. Para magkikis. Oo, para makikis sila. Wala nang tao sa... Pero hindi siya blue. Hindi blue lagoon. Marcel, nasaan doon? Na ba ako? Oo. Dito kayo dyan. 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 Oh. Okay yan. Akala ko tatawid ka doon? Gusto ko yung lugar na ito, Ate Mars. Hindi tayo nakarating dito sa kuweba. Ayan. Hi guys! Ito yung Facebook ito yung YouTube. Ayan. Facebook rule. O, tinan mo siya Gab! Hindi ako makaalis. Bakit Dito lang kami. Malalim daw dyan. Malalim daw dyan eh. Lagpas daw tao. Gusto ko yung ganyang picture. Yung taboy lalamuiran. Ito na po yan. Ito pa yung taboy. Dito kayo, tita. Malalim dyan! Saan kami dadaan? Saan kami dadaan? Oy, pa-picture din dyan! Tara, punta tayo doon na, guys. Malinaw ito, Iwan ko cellphone ko. Napipicture tikin sila. Sila ka makalang ang setup. Pupagat ako sa likod mo. Pupagat ako. Gusto ko doon na Ayo, dadaan. Hindi ba Mas lalong malalim dyan. malalim? Oo. Di ba kayo na si Russell? Ayaw nga pala. Para nang kalamangoy, guy. Ay, Gab. Awang mo pa. Ano niya? Hanggang Lalim. saan? Hindi doon. Yung pinakamalalim. Lumakad ka muna. Tingnan namin kung gaano kalalim. Wala namin eh. O, sige nga. Ano na-plug yung salming ko ay. Malalim na dito. Diyan. O, huwag ka na dyan, anak. Lampas tao. Ay, huwag ka na dyan, anak. Huwag na. Tumawid niya kami doon. Huwag na. Naku, malilipas ako dyan. Matangkod si Gabsi. Nasaan ang bato? May bato? Ay, kaya naman. Kaya lang, meron akong gusto ko may kakapitan ako ba?
Kayong dalawa. Eh baka malumubog ako yung cellphone ko malubog. Ako mag-out dito. Baka mahulog mo. O ito na lang, hawakan mo. YouTube yan. Ay, Facebook yan. Facebook. Awa magalaw ha? Ay, papagat ako sa ano mo. Papagat ako sa likod. Yan ba sa gilid? Ayan, medyo malalim to guys. Dito tayo sa malalim. Ay, baka malubog mo yan ha? Ayoko, malalim. Ay, ayoko, para natatakot ako. Ay, send nyo na dito sa ima ko. Gusto na lang yan. Dati hindi, lumalangoy ako pa. Natatakot ako. Ako nga dito. Hindi mo maabot. Ay, Malalim dyan. Hindi. ay, vlog. Hindi mo. Vlog yun. Ay, Nesel. Tignan mo. Ay. Dito ka ata. I-video mo kami. I-live mo kami. Okay lang yan. Ayan yun na, ayun o. Nampapari. Doon ako yung mga kapit kayo doon. Ayan, Tito. Si Orchin. Malalim dyan, malalim. Baka mahulog mo. Masasayang yung ano ko, mga video ko dyan. Ayoko nga. Kasi, nalimusatan mo lang. Ayaw mag ano. Ayaw, man. Ayaw, ito kami yung mama. Asaan? Ayaw ko nalulura na. Wala. Underwater. Lumakoy ka kasi. Ito ka lumakoy sa mga. Nag-aaway na. Wala na ako. Video mo kami. Ay. Lumakoy na. Kapit ka. Kapit ka kay kita mga ipakikita mo. Ay, nakapito ko yan. Sa mga video. Inag yan. Ayaw, marami na. Ano kayo ma? Walang kamot. Pagkita mo pa, malalim nila. Aray ko itlog ko. Ay, ang makaselfon natin. Cellphone nyo, babasa na. Ayan, direct daw. Direct. Aray. Video live yan. Live daw. Gago. Malulunod yung camera kanya. Magalaw. Yan. Gago. Yan, ano yan? Ayan, direct. Ayan. Grabe, dito tayo lahat. Yan, malalim sa ano. Doon nga kami kagad ka sa pulo. Talon lang, talon. Huwag naman ay. Oh, live yan, live. Pare Reg, naka-live yan. Nagasgas ako. Ako din. Nabot na ba? Buti hindi ako nasuga. Ayan na yan o. Silnin. Nagasgas ako yun. Kasalber. Diyan sa ilalim. Nagasgas din si Kuripyo. Nagasgas ako. Andas. Yung kay Jimmy Jim. Pinasabatin din sa pati ulo. Picture tayo dyan. Siya nang may dalang picture. Wala. I-off mo na yan. Kung masana yung kamay niya. Ako rin dyan nagasgas. I-off mo na ito. Tayo. Mag-picture na tayo. Pa, ikaw naman pa oh. Ambutol dyan, ambutol. Dapat inawi mo. Ayan, nakakatuwa naman guys. Ayan o, nandito kaming lahat. Ayan. Parang tinutulak ako ng hangin. Ay, may kumakagasakit ko. Ay, maraming isda, maraming isda. Ayan na yun. Ayan guys. Mara, alam mo. Dito kami, dalawin minta eh. Ayan kami ni Kid. Pakadilim. Saka linsa. I-off mo na yung picture tayo. Hindi yun linsa. Baka saan na wala kasi yan. Kaya. Linsang dagat nga ba? Ayun si Urchins. Pakay yan dito. Sa yung YouTube ko, YouTube. naman yan. Kita man natin. Pa, igargar mo tayo sa linditan. Putspa. Tatalon si Manat. Tatalon siya. Puro sugat. Ay, Pinakatas naman it. Gaya niya sa tigari. Ala, sika! Ala, sika, ang taas. Ano ka ba?
storage na po kayo. Mag-delete ka na, tingnan mo nga sa, sa delete area. Doon sa delete area. Hindi ka na level 400. 800. Sa taas pa. Ang mga 4K na yun, gago. 5K na yun tayo. Tawag ka ng aakyat dyan. Ay, bawal si Ren. Bawal, maya. Diyan bato lang, bawal. Nakalagay niya, bawal umakyat sa mga bato. Sa mga bato. Ayun lang yung may karatula. Sa mga, hindi sa bato. Sa mga bato. Sa ulo nito. Russell, patingin. Pinagmanahan talaga mga anak. Kapituhan. Ay, hindi ko na-video si Mana. Ulit na ulit. Ulit, Mana. Hindi kita nakuha na. Abot yung pangin. Pangin. Dapat dyan lang. Ang tangkad mo na. Mas Abot mo yun mataas ha. sa tangadan. Hindi ko naabot eh. Ito pa rin ulit. Dalawang ganito. Ito pa rin ulit. Sumanot po po. Oh my God. Sino ba yun? Sino ba yung mga yan? Ay, sila talaga nangangagat. Hindi na kinakagayuan mo yung pako. Ano yan, tinatanggal yung libag. Papa natin. Russell, meron ng camera. Sabihan. Wala, safe. Daming mga Malaman. Kanina. Sabi Luis dati, malaman to, malaman. Ano ba yung kita, Mara? Sobrang laman. Sabi Luis na sa hita ko, malaman to, malaman. O, ayan na, 3 seconds. Ay, camera. May picture tayo. Picture daw tayo. Teka lang. Memories. Ay, picture tayo. 5 seconds na lang. Marami din masyado. 10 seconds pa lang. Ano ginagawa niyo dito? Napakaming bayo. O, ayan na. Ay, mga guys. Ito tayo. Picture tayo. Mga guys. Tara. Oo, mga guys. Ay, mga guys. Ate, dalaw lang. Ng CEO. Ng CEO. Mga guys. Ay, sige pa. Sige pa. Dami ako na. Jump shot. Jump shot. Jump shot. Nakataas ang mga kamay. Taas ang mga kamay. Wampingit. Ang ganda. Dapat pala dala natin yung cellphone natin. Hindi na kita, Russell. 5, 4, 3, 2, 1. Hindi lulubog ako pa, ano? Okay. Russell, picture mo nga ako. Doon ka ay. Bigat niya eh. Wala sa bato, tita. Doon ka na, Russell. Bakal susira. Kanina rin nakagat mo niya pa. Yung mataba. Malalaman. Ay, maraming paldos to ngayon na food trip. Sabi ng mga yun na food trip. Picturean kita. Russell, picturean kita dyan. Sabi dahil pa. Taas mo kamay. Malalaking hita. 4, 3, 2, 1. Paldo. Kaldo yung mga isda. I-rate daw nila yung paldos. Magkano kalutong? Kaldo isda sa hita namin. 9. Yung kay Yael parang lechon. 7, 6, 5, 4, Walang bitaw yung rusi natin yun. Kaya mamaya pagpasuhin yung lakad. Ayun, jib. Ayun, nasugat. bakal ang mga Nemo. Yung mga klase. Maraming blue, orange, maraming ano isda ng yellow. Ngayon naman, lagi ko muna dito. Ngayon na ba ito eh? Wala, mag-iinaw pa ka. Video lang ako. Dapat ginamit pagkari isda doon, kalahati. Bakit daw eh? May mga isda. Ay, kamay nung ano. Dami na sugat ano? Si Picture natin nung... Kate, si Gary. Sariwa. Ako. Ako. Ay, Dito lang ba tayo? Sa bato? Ayan. Ayan, guys. Tawanan kita. Patay stranded. Kasi ano dito na stranded. Na-stranded kami dito. Teka lang. Stranded tayo sa isla. Yan na, si Charlie. Ano? Bintay. Si Charles, umami. Camera si Kuya Charles. Takot ba? Oh, Picture lang, picture. siya mag-ada. Yoko. Siya
Malalim dyan eh, sabi niya. Sugat din si Teka lang. Tumalon din yan si Kuya Charles kanina. Sugat. Matuhod na montag kanina yan. Baka malalim dyan ah. Nahulog ka. Mag-ikwento yung ano sila. Dalawang beses na naglagan ng cellphone. Nahulog sa ano? Under dahil. Ang taas eh. Mula dun sa cottage namin nahulog talaga siya. Tatlong poste. Pero hindi siya- Pero nakuha ng mga kasama ko yung Nilapit daw. cellphone. Lagyan mo ng flash. Malalim yan. Lagyan mo, lagyan mo. Yan. Kaya pa, sige. Kaya ba? Sige. Si ate ka niya, napunta na siya ng malalim. Picture pa. Picture. Dahil mo kong game ha. Bilang ka. 540. Bakit di nakuha ka? Ate. Ang lamig na. Ulit, walang flash daw. Ulit. All the fresh. Malamig pala. Sandali lang. Kasi hindi makita si Marcel. Hindi lang dito. Ah, sige, ayan. Yung ano, Charles. Yung Yung plus, negative, dyan sa taas. Lagyan mo sa auto. Plus negative, negative K. Plus. Plus. Zoom in. plus negative, negative plus. Automatic yan. Malaki yun na. Ha, ayan. Ayan yung photographer, guys. Maganda kaya sa ilalim pag ano, buksan mo yung mata mo. Oh, malinaw. Isda. Ikalinaw. Babalik tayo dito kasi sa atin, bababa daw ito mamaya. Ay, bababa. Ayan na, ayan na. Diyan. Diyan. Paano na natin niya malalim? Tagal ng trip mo. Gamit na eh. Ah, mag-selfie ka naman, mag-selfie ka. Tama, sa pa. Hindi siya makapag-selfie dyan. Selfie mo, selfie. Ayos ah. Kailangan pa yung alon. Naka-live ka naman. Sige, iangat Habang mo. Ah, may nagpipicture. screen. Hindi, sa ilalim. Sa ilalim mo. Ano yan yan? Sheesh. Shish. 360. Ako yung ano eh. Ayaw mo yun? Pagkalan. Ikaw ang bida. Ikaw ang bida. Lapit ka. Ayusin mo, dinistract mo kami. Ayusin mo yan ha. Maganda yan ah. Oo, yun. Oo, may nangangagat talaga sa pako na isda. Yun. Ikaw lang nakita. Wala. Di kaya. Parang kayo mga bato eh. Sa pako lang. Ano ko ng old. Anong kulay? Parang may blue. All tayo sabi ni Tito. Parang talo. Hindi mo gagawin iba pa. Kita mo yung mga panyo ni ang puputi. O sige pa ito. Parang mga walang dugo. Parang mga walang dugo. Item to. Bakit sila ako eh? Brown pa rin eh. Ba't kalabaw? Ba't kalabaw mo eh? Pumuti ako sa puding. Ang kapal. Oh, nandun si Tito Kari eh. Aba, nandun na kaagad. Nasugat. Sibat. Sibat, oh, ayan na, hindi makalangoy. Ayan, away na kami, guys. Ayan na, Sibat na, kanya-kanya. Tayo na, oh, may iwan kami. Hintayin namin, bumabalik na. 1, 2, 3. Wag mo, happy Mother's Day bukas gawin natin. Mother's Day bukas. Ang paparigpet. Mother's Day bukas kaya Kaya tayo lawin yan, oh. Karoon mo lang diretso na. Meron naman ako, kaya lang ano may hawak kasi akong cellphone. Pakibitawan. Ano, tawid tayo na. Kaya ko siya lang ngayon, Ben. Ate, ante, check na yung salamin para ako. Naalibay. May hawak akong cellphone. Dalawang sir, hindi ako makakalangoy. Yung malalim. Pero nakakatuwa ako sa lugar na ito, promise eh. Ka lang. Di ba marami ganito din sa handog Kasi mga dito, malalim dito. Hindi ko alam. Nahulog yung cellphone niyo. Kami na Ay, hindi nga taan nahulog doon kami nag-picture kami doon sa hanging bridge. Bakit ka? Ano ka na? Ahaw ka na? Babaw lang. Isa pa nga. Tara na. Dapat doon tayo.
yung kumatmal. Tayo dapat doon. Pag ako na, ano dito? Dito nga eh, malit dito sa, dito kumapit ka. Malit dito sa kuya dito. Hindi na makalik yung Ayan si Russell. Hindi sila maraming video mo. Dito ka muna sa kuya. Airpods ko, nabasa na. Kaya ko. Pag-ano ko. Sige. Nalangoy daw ha. Sige, bibidyoin kita, Mara. Mara, bidyoin kita live. Ay, lubog. Nakatawid. Kaya mo yung cell. Next na daw, next na daw. Sige mo. Ako. Ayun. Next. Next na. Ay, aabangan mo ako, Gab. Doon na. Alika dito ka. Ay, ga. Ay, ate, bidyoin mo ako. Sige. Bidyan mo ako. Tinan mo ako. Malalim ba dito? Opo. Malalim yun. Pag ano. Wala na kayo, ma'am. Wala na kayo. Agad. Malalim na dito kayo dyan. Langoy na kayo dito. Langoy kayo. Langoy na kayo. Aabangan mo ako. Ikaw rin ma. Pibuelo ka rin ma. Tika lang muna. Nunubog mo na ako. May make-up nyo. Make-up nyo. Ala na pura. Sayang make-up. Baka puputi yung tubig. Ay, abangan mo ako dyan. Abangan mo ako kita. Tsaka mo yung bato dito. Hey! Galing na. Tapos mo na yan ta. Galing na. Yan. Galing na, dali. Yan, ikaw na tita. Ala, kita na end live. Pwede na. End live. Isa pa, na end live. Galing na. Galing na, tita. Ako na. Pinagtitripan niyo kami. Ay. Malalim talaga, be. Hindi mo. Ito pa. Ano, tagito buwelo kayo ma, buwelo kayo. Belo lang, bandang gitna lang. Dito lang banda yung malalim. Parang ano yung takot ko. Dito lang yung malalim ma dito. Pag naabot nyo sa kerasin, mababaw nyo dito. Ay! Nalubog! Lumubog talaga kayo. Malalim na eh. Bumelo ka na. Dito, buwelo kayo dito. Badyak na. Kita? Ay, daw tawa. Ayan na. Ay, diba ito? Ano na pala si Papa? Padaya. Okay, sabi ko yung cellphone nyo, tita. Okay, itong cellphone nyo. Vlog na yung cellphone. Ha? Ayun, yan. Hari ko sila. Paul. Ha? Ano yun? Biyakan yan, gagi. Ano kay kuya? Ano sila? Isay. Isa. Papalik ako. Ang lamig dito. Dito, kanina. Mababaw dito. Ayan guys, sa wakas, nakalangoy ako. Takot ako, hindi ko pa makita yung ano. Hindi makita yung ano, lupa. Kalangoy, malalim. Nakatawid ako guys. Promising, I swear. Ano ka pala dito? Pwede pala, tahimik ka na lang. Charles, send mo sa picture mo sa messenger Notide ko no, paano nung Kate, send mo sa akin mga pictures natin ha. Pero pa, nakakatakot ako. Yan ang natatakot ako. Ay, isang limo pa kayo. At tapunan tayo. Yan, doon ka dyan sa labas ngayon. Isa-isa mo bibig lang sa labas. At video yun. Possibility nga. Isang tao na labas eh. Tignan mo na kayo dyan lahat. Sige, sige. Pila. Oh, dito tayo. Pila, ay pupunta lang niya sa ilalim. Malalim. Meron. Dito na. May cellphone.
Slipper, kanin yun. Sa'yo na slipper to. Chinelas ko nandun eh. Kay Tito Dad. Wala tayo picture. Meron. Yan. Uy, dito kayo. Kulang kayo doon. Agot? Paul. Ayaw kong umano, malamig eh. Kaya gusto ko nakalubog. Kapot ko sa'yo ka pa. Oh, sige na. Ayan. Compress na, compress. Si Kuya naiwan? Naiwan. Age, ano? Umalis na. Nasisilaw ako. Abot? Ano ito na? Ante, magkikita yung buho ko eh. Na, puti. Ganda. Ano na tayo? Tumayo ka. Malalim kasi. Malalim. Lamig pag nakatayo. 5, 2, 3. Pinaliguan na si Baka lumili. Huwag mo na yan. Tapos ito ba naman sa kabila dyan? Isa-isa, oh. Tama sa'yo. Tamanet. 1, 2, 3. Oh my God. Kasi naman sa daan. Ayan. Sa entrance tayo. Hoy, Yung malaki. isa-isang lalabas naman. Entrance. Ayan. Tama na lang sa isa. Alam mo yan. Kanina ako nakatayo ka. Nandito yung hangin eh. Bumapa. Ito nga yung hangin, kaya tayo Oh, mauna ka na daw, Yash. Ako nakalayas. Tara na. Bye-bye. You're evicted. Wawa si Yash ang kakampi. You're evicted. Nakakasama. Si Jana. Ayan na. Akala ko na dyan si Don Jan. Tingnan mo yung dalawa, oh. Ito yung Crocs. Agi. Aray ko. Nabangga yung pa ako ng bato. Flags ko dun. Lalim. Never eh. Sweat. Video ko mo ako dito. Wait lang. Isa-isa daw. Oh, baka mahulog mo, ha? Aray ko. Next na. Ayan. Next sa tita. Titignan mo naman yung binibideo mo. Ay, sorry ah. Ayan. Tita. Pasok. Oh, pasok na. Pasok Diyan na. ako. Kasi ba, guys mo ay Si Mac. muna ay. May picture pa lang. Okay, nagpipicture. Wait lang. Isa-isa. May bayad Dito ka. mamaya. Ayan na sila. Oh. Tignan mo ganyan na yan, ganyan. Ayan. Ano ba yan? Sige. Isa-isa. Ala. Tingnan mo ito. Mama mo, Hindi makita eh. JB, saka. Upo ka, JB, hindi makita yung dumadaan. Sa butas. Kasi may picture eh. Entrance. Ilubog mo na lang yung camera. Hindi, ganyan lang. Oh. Ganyan na. Oh. Tapos susunod ako dyan. So, ayan guys, dito tayo. Lalak tayo dyan sa maliit na butas. Ay, ikaw na, JB. Kita tayo doon. Okay na? Oh, ako naman dito. Ganon. Okay na. Halika na guys. Picture dyan. Ayan na tayo. Meron palang ano. Sunod ko kasi. Cameraman eh. Okay lang, sunod ka na. Itong banda. Ayaw ko ma-expose ba? Sundan mo na si mama mo. Sundan mo na si mama. Okay. Ako check. Picture mo dyan. 1, 2, 3. Ano kayo? Ay, picture bawat lalabas pala ano. Right. Okay. Lagi, lumog ka. Ayan. Video tayo live. Isa pa? Pause ka pa? Okay, pause ka pa. Paano ganun lang din yun eh. Wala nagbago. Siyempre ganun eh. Okay. Bakit ako sa'yo gano'n? Naalala kong camera. At may dalawang channels talaga. Sabi ni Benita, ang tagal. Picture lang para dito. Oo. Pause. Live pa. Hello guys, mga taga Malyon. Malumagi Norte. Gusto kayo dyan. Nagka-shout out. Shout out sa inyong lahat.
Thank you so much. Photographer na si Charles. Ang ganda mo. Ito. Ito. Ayan. Ano, naka-outfit talaga. Outfit check yan. Isa pa. Ito. Isa pa? Model. Pwede. Pwede, ang ganda niyan. Maganda yun. Ayaw mo, photographers. Side view. Wala na ba? Wala. Ikaw nang last? Okay guys, tapos na. Ayan, at tapos na tayo. Hawakan mo yan. What's your step? Kasi mabato. Ayan. So, dito tayo guys. Ayan, tapos na tayo sa kuweba. Sa cave. Ngayon ko narating talaga yung promising, I swear. Ayan. Di kita. Well po, sa gitna. Nagising? Nalaglag yung mga bato ko? Di ba? Ang dami ng picture kanina. Ah, talaga? Picture eh. Ay, kaya pala eh. Boto eh, oh. Oh. Nalaglag yung mga bato ko.